Sa isang sulat mo nalaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako. IFM ay aking best friend. Akala ko ay dagat, yun pala ay alat. Akala ko'y pumasok sa flight. Higit ko ang aking mata, ikaw ang nakikita. Akala ko'y wala nang saysay. Maselang nangyari sa aking isipan. Huwag kang mabahala, di kita malilimutan. Paglipas ng ulan ay mapapangiti ang araw. Huwag sanang mawala. Maselang bahaghari. Akala ko ay kung ako may ulap na sa ulo. Akala ko ang pera'y tunay. Pikit mo ang iyong mata, ano ang nakikita? Akala mo'y wala nang and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep,
banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand. Even after 24 hours, dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Marami na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang binagyo. Nang swerteng dala ng Pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! At ngayong August 11, babaha ng mas matitinding pang prizes para sa inyo! Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama ang mga guest artists! Sama-sama nating alamin kung sino ang maswerteng mag-uwi ng brand new Chevrolet Trailblazer! Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! Hatid ng Green Cross Soap, Tang, Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Bear Brand Powdered Milk Drink, Petron, Bravo, Scratch It, IFM, at RMN. Luha ka? Grand Draw na, agawan mo pa ako ng trabaho? Promo runs from May 22 to August 11, 2017 per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. Tomorrow's so far away. There's something I just have to say. I don't think I could hide what I'm feeling inside another day, knowing I love you.
kahit na alam niyang ito'y kausap lang. Love, don't you know, mahal na mahal kita. Di mo lang alam, TL ako sa'yo sa tuwina. We'll always love you. We'll always. Bakit kailangan pang mangyari ang isang katulad nito? Di ba't ang sabi mo ko lang ang true love mo, yung pala ay hindi totoo. Mayroon akong nalaman, ito'y tungkol sa'yo. Nang aking malaman, ako'y nasyak sa'yo sa tuwina. Long story. Bakit kailangan pang mangyari ang isang katulad nito? Di ba't ang sabi mo ko lang ang true love mo, yung pala ay hindi totoo. Goodbye na lang sa'yo, split na lang tayo. Salamat sa mga date natin, salamat sa mga trip natin, salamat din sa mga sulat mo, susunugin ko. Salamat din sa nagsabing may syota ka na palang iba. Lagot kayo, hi ho, hi ho. Oh, mahal ang pangit mo, iderma mong mukha mo, kiss-kiss mo sa aspalto. Hi ho, hi ho, iskin lagot kayo. Hi ho, hi ho, iskin lagot kayo. Mahal ang pangit mo, iderma mong mukha mo, kiss-kiss mo sa asfalto. Hi ho, skin lagot kayo. Best friend. Parang gulo, ako'y bilang ikot mo lang. Di maintindihan kung bakit damdamin ko'y pinaglaruan. Nagtitimpi, nagmamaktol, di na alam ang gagawin ko. Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, nanoloka.
puso ko yung pinagsamantalahan. Sadyang walang saysay, ako yung pinagpalit. May iba ka ng mahal. Basura ba pag-ibig ko? Ano nga ba ang gagawin ko? Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, naloloka, nahihibang sa kaisip sa'yo, sa'yo. Lagi na lang nangangamba, ako'y puno ng pagdududa. Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, naloloka, nahihibang sa kaisip sa'yo, sa'yo. Baliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, naloloka, nahihibang sa kaisip sa'yo. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. In pamasahiyan mo, nan ka upas to balat. Ang gapoy thank you. Nayari ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Anong oras na? Ay, 5:12 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Bessie J. Bangon na! Dagupan City at syempre magandang morning! Sa lahat ng manandito sa Pangasinan at sa mga karatig nating probinsya na nakikinig sa ating ngayon. Syempre magandang morning at syempre bagong simula na naman ng araw natin mga best friend. Ngayon ay araw ng Wednesday, August 9, 2017. Nako, mga best friend, bangon-bangon na. Huwag na kayong masyadong nagtutulog dyan. At alam nyo na, malapit naman na ang tawag dito, ang weekends. Pati weekends, nakalimutan ko pang tawag.
Hay, naku mga best friend, hello sa lahat ang mga best friend natin na nandyan sa mga public market na yung mga naglalatag na ng kanilang mga bilihin, yung mga nasa slaughterhouses, yung mga tricycle drivers natin, yung mga nagtatrabaho, yung mga panggabi ang shift. Hello sa inyong lahat mga best friend. At syempre, ganun din sa lahat ng mga best friend natin na nakahilata pa rin pero gising na nga. Best, may puwang ang pagsisipag at syempre kung gusto mong sabayan na pa-zumba natin ngayong umaga, bumangon ka na dyan, best! Huwag nang magpatumpik-tumpik pa, boom, karaka-raka, ganoy! Hay, nako, at hello din syempre sa lahat ng mga best friend natin na napuyat, kakastok sa ex. Best friend, ako gising na, lahat ng tao gising na, ikaw patulog pa lang. Paano kasi? Inistok ang ex, paano kinukumpara ang itsura dun sa bago niya? Well, ganun naman talaga best friend, lalo na kung naunang nagka-jowa yung ex mo sa'yo, diba? Pero kung magpupuyat ka, siguraduhin mo namang makabuluhan ang ginawa mo. Hindi naman yung nagpuyat ka kasi very nilait-lait mo lang na kinutsa-kutsa mo lang yung yung bago niya. Diba? Kasi paano kung yung assignment mo, yung project mo, yung wala ka nagawa dun sa group work nyo, wala ka na iambag. So kumbaga wala kang silbi sa ekonomiya ngayon, maliban dyan sa pagwa-wifi mo, pag-i-stock mo sa ex mo, best friend, matulog ka naman, o diba? Dahil mamaya luto na ang almusal ulit. At tignan natin kung hindi baka pwede nang pagplastikan yung eye bags mo sa sobrang laki na, diba? At syempre mga best friend, bangon-bangon na, tumayo na tayong lahat dahil uumpisa na natin ang ating pa-zumba ngayong umagang ito. Oye mi gente, yo vengo presentándote las... Okay, yung first step natin ngayon mga best friend ay habang pinapadyak natin ang kanang paa, kanang paa muna. Sige, padyak nyo muna yung kanang paa nyo. Okay, tapos ipapagpag natin yung kamay natin magmula baba hanggang taas. So, ayun mga best friend, habang pinapadyak natin ang kanang paa, sabayan natin ang pagpag yung kamay natin sa kanan din. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mga best friend, ngayon naman sa kaliwa naman, mga best friend. Okay, 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay mga best friend, magmarcha muna tayo habang pumapalakpak. Pwede tayo mag-inat-inat ngayong umagang ito kung medyo nabigla ka sa step. At syempre uulitin natin yung first step natin. Oo, habang pinapadyak natin ang kanang paa, pinapagpag natin ang kamay natin magmula baba hanggang taas. Alam nyo na kung paano magpagpag ng kamay, di ba? 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kaliwa naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, gagawin naman natin ngayon mga best friend, 2 steps to the right, tapos 2 steps to the left. Tapos sasabayan natin ng kembot, parang cha-cha lang mga best friend. Okay, 2 steps to the right. 1, 2, 3, 4 to the left naman. 3, 4. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ngayon naman mga best friend, para tayong nagka-curl up or parang sinishield natin yung sarili natin. Ilagay natin yung 2 braso natin sa harap ng mukha natin. Okay, ilagay nyo yung 2 braso nyo sa harap ng mukha nyo. Tapos, itaas nyo yung tuhod nyo. Alternately, right muna, tapos left. Okay, right, left. Tapos para kayong nagka-curl up mga best friend. Ganon, ha? 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. At syempre ulitin lang natin yung steps natin na 2 steps to the right tapos 2 steps to the left. O, diba? With matching kembot-kembot lang mga best friend, ha? Oo. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan na mga best friend, palakpakan muna tayo ngayon dahil tapos na ang ating Zumba. Mga best friend, pwede pa rin kayo mag-text sa 0949-614-0306 para sa inyong mga pabati ngayong umagang ito. At syempre maya-maya lang magbabalik tayo para sa weather update. Weather update, announcements mga best friend. Kaya tutok lang, dito lang sa 104.7 IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ang dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo
labis na naiinip, nayaya mo sa bawat saglit. Kapag naalala ka, wala naman akong magawa. Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Di mapigilang magising na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Nakakabalisa, nakanuot, wag naman sana. Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Umuwi ka na, baby. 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 IFM ay aking best friend. You're the one that never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I'm all alone without you. The days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see
Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. I'm all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. That flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun. Your love inside. Your love is like the river that flows through my veins. Inside. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama. He know I'm a fashion killer. Word to John Galliano. He cupping that Valentino. Ain't no telling me no. I'm that bitch and he know. How your wife in these thoughts? You don't get wins for that. I'm having another good year. We don't get blimps for that. That's the gang still call. We don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years. Now your time's up. Bless her heart. She throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. If you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young Money. Best friend. These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You'll never buy my love. You buy me this and you buy me that. So win over, win me over.
Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame that I got to love. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Heto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Hindi masama magmahal. Ang masama, ang marami ang minamahal. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:42 na! Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. On board is Bessie J. Isang nakaka-excite na Wednesday morning ulit sa ating lahat, mga best friend! At syempre kasama nyo pa rin Bessie J dito lang sa programang IFM Best Friend Club. At syempre abang-abang lang mga best friend dahil mamaya makakasama nyo na Best Friend Kabayan JJ at Best Friend Ella Lambingera. O, diba? Pero bago ang lahat, mag-beauty tip muna tayo para sa lahat ng mga best friend natin. Alam nyo ba mga best friend na ang itlog ay hindi lang mainam na pagkain sa almusal, kundi pwede nyo rin siya gamitin kapag sobrang feeling nyo stress na yung mukha nyo, feeling nyo tawag dito, naglulus na yung mga skin nyo sa mukha. Ay, nako mga best friend. Itlog lang ang katapat niyan. Sabi nga nila, yung mga magaganda na klase na mga pang-beauty regimen, NAX regimen. Saan ko kaya nakuha yun? Okay, yung mga ginagamit pampaganda, nahahanap rin lang sa nature at hindi siya ganun kamahal mga best friend. Okay, so ang beauty tip natin ngayon, ang itlog mga best friend, pwede nyong gamitin yung itlog na puti, yung white na part. Ilagay nyo yan sa mukha nyo hanggang sa matuyo. Alam nyong tuyo na siya kapag hindi na kayo makangiti. Ipapahid nyo lang yan sa buong mukha nyo mga best friend para tawag dito, ma-lift yung mga face ninyo mga best friend. At saka pwede nyo rin yan na gamitin kapag
Yung white, yellow naman na part ng itlog, syempre dapat walang masayang, diba? After nyong ilagay yung white, pwede nyo na rin ilagay yung yellow. Tapos saka nyo babanlawan ng tubig, mga best friend. So, lagay ng puti, banlaw, tapos lagyan nyo ng yellow, tapos banlaw ulit. Kung gusto nyo ng mas magandang skin softener o pampalambot ng balat, pwede naman kayong bumili ng evaporated milk, tapos yun ang panghilamos nyo. Dahil ako mismo ginagawa ko yan, mga best friend, at napakalambot ng mukha nyo pagkatapos. Promise. O, mamaya pag tinagyawat kayo, baka mamaya ako sisihin nyo. Kayo pa rin kaya ang hari ng kalooban nyo. Okay, mga best friend, ang ating weather update ngayon. Bagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong matag-ulan o posibleng magkaroon ng paminsan-minsan na malakas na pag-ulan at pagbugso ng hangin. Dulot ng mga pagkidlat, pagkulog ang iiral sa kamay nilaan at sa nalalabing bahagi ng bansa. Katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na hangin mula sa timog kanluran ang iiral sa dulong hilagang Luzon at sa baybaying dagat sa lugar na ito ay magiging katamtaman hanggang na kung minsan ay maalon, mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa timog hanggang timog kanluran ang iiral sa nalalabing bahagi ng Luzon. Ayun na mga best friend ang ating weather update ngayong umagang ito. At syempre kita mo nga naman sa mga best friend natin na lalabas ng bahay, sa lahat na mapapasok sa school, magtatrabaho, magdala kayo ng payong, kapote, ng kung ano man panangga sa ulan. Oo, wag libro, bes ha, wag libro, mahal yan. At sa lahat naman ng mga papalaot ngayon, mag-ingat po tayo at kung hanggat maaari ay wag nang pumalaot, diba? Iyon na mga best friend, syempre maya-maya kasama na natin best friend Kabayan JJ at best friend Ella Lambingera. At kung meron kayong mga request, pabate, pwede kayo mag-text sa 0949-614-0306. So ulitin ko pa, 0949-614-0306. Ayan mga best friend, at syempre magandang morning sa lahat ng mga best friend natin na estudyante o di kaya yung mapapasok sa kanilang mga katrabaho, sa kanilang mga pupuntahan, o di ba? Wednesday na Wednesday, may date. Saan ka? Di kayo na may love life. Charot! At syempre magandang morning sa ating lahat mga best friend. Tutok lang dito lang sa 104.7 IFM, ang best friend mo, dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Dalawa kayo sa buhay ko at ako ngayon ay kailangan ng mamili. Isa lang ang maaari. Alam mo, narito ko lagi para sa'yo. Mahal kita ng labis, ngunit iba ang iyong nais. At siya narito, alay sa'ki wagas na pag-ibig. Nalilito, litong, litong, lito. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilito, litong, litong, lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Kahit di ako ang mahal mo, kung mananatili ako sa'yo, ay baka matutunan mo rin na ako iyong ibigin. At kung sadyang siya'y tapat, baka sakaling pagdaan ng araw, matutunan ko rin ang ibigin siya. Sino ang iibigin ko? Ikaw bang napangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso
Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? Mahal ako. IFM ay aking best friend. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman. Nahihirapan sa iyong nakaraan. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. Ako'y makikinig sa bawat kwento at bigas ng iyong bibig. Baka ako'y iyong mapansin. Ang pag-ibig ko sa'yo'y maparating. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. Oo na, mahal kita. Hindi mo ba ito naririnig? Oo na, mahal kita. Ito ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Tatawagan may imanay daray listeners tayo.
Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amaga tan ang puso sa unikat at da. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ay yarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is stress stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise, fight the effects of stress with stress stops. Multivitamins plus iron is the generic name of stress stops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sa work, ngayon, nandito ka. Pero ang goal mo, dapat you have tibay at lakas to achieve your small goals. To reach your ultimate work goal! Para you're never too tired to do your reports. At on time ka parati. Kayang-kaya ang quota. Push lang ng push hanggang achieve mo na ang ultimate work goal mo! Bear Brand Adult Plus Powdered Milk Drink. May adult level tibay and lakas nutrients to help you get from here to here! Bear Brand Adult Plus. Tibay for your work goals. Ikaw, ano ang work goals mo? Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May Calf Calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Marami na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang binagyo. Nang swerteng dala ng pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! At ngayong August 11, pabaha ng mas matitinding pang prizes para sa inyo! Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B, Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama ang mga guest artists! Sama-sama nating alamin kung sino ang maswerteng mag-uwi ng brand new Chevrolet Trailblazer! Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! Hatid ng Green Cross Soap, Tang, Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Bear Brand Powdered Milk Drink, Petron, Bravo, Scratch It, IFM, at RMN. Ruha ka? Grandro na, agawan mo pa ako ng trabaho? Promo runs from May 22 to August 11, 2017 per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. Best friend time, 5:58. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin.
magaling kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, Best Friend. 369, the goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap.
said, okay. That song was brought to you by Unilab. Pag bibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. IFM ay aking best friend. Aka-abroad labat? Malastog la? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 6:09 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Kabayan JJ, Bessie J, Ella Lambingera. Warm up pa tayo. Warm up pa. Wala na ba kayo mic eh? Meron. Akala mo IFM! Ang best friend mo! Tugatan! Best friend, Kabayan JJ po, kasama nyo na po. At syempre, best friend Ella Lambingera! Hindi naman papauli, best friend Bessie J! Kanina pa. May dala-dalang bimpo to napapagod araw-araw. Pazumba kasi. Baka mamaya pag meron tayong pazumba sa labas huwag nyo kong promotor dito Uy, si JCJ kasi siya isa pang umaga may zumba. Uy! Ba't alam mo na yan? Na-foresee ko na Congratulations. At least, sabi nga, ano yung sinasabi ko kanina? Huwag mo nang isipin. Overtime tayo. If you want to be great, push na push. Ayan, drink more, plenty of water. Hindi yan! Hindi naman yun Be early, sabi nila. Kaya alam nyo na po kung sino po ang maraming kayamanan po sa amin dito. Pinakamaaga po sa lahat. Ay si KZ Sandal. Kasi una pa lang nandito pa siya. Siya na ang pinakamaaga sa maaga. Parang nagpa-promo ka, di ba? Sa'yo lang aking Toronto. Go!
ba siya? Andyan pa? Wala na, ginising ko na. Utang lalo pag nandito pa siya, di ba? Baka naman malagpasan niya yung CEO and president natin. Mas mayaman na siya. Pakiramdam ko dito na nakatira yun. Hindi ganun talaga kapag mga graveyards. Siya ba pag-uusapan natin ngayon? Ay, good morning po sa inyo mga best friend po natin na nag-aalmusal po. Napakasarap ng amoy ng tuyo. Napakasarap nung sinabi mo yung itlog, di ba? Pampaano? Ano tag no? Pampabanat ng fest. Grabe, ginawa ko yan. Ano nangyari sa fest ko? Bakit parang hindi naman bumanat? Sabi ko sa dermatologist ko. Yung totoo, sino talaga mayaman dito? Ay, best friend, alam mo, kinausap ko yung dermatologist. Sabi ko, Doc, yung ano ba yung nakakatulong ba talaga itong mga itlog sa mga ito? Oo naman. Eh, bakit mo sa akin po yan? Ikaw naman. Pinipirito mo ba sa mukha mo yun? Diyan kayo tontuwa eh. Show niya talaga to eh. Ang silbi namin ni Ella dito, sound effects. Tutulungan niya yung mga bata dito. Tawa mode lang kami dito eh. Okay, sige, ikaw ba? Ano mga paborito mo kinakain pag umaga? Ako, pagka breakfast talaga, mas sa bet ko, egg din talaga. Tapos gusto ko sinangag. Ayoko nung Bakit pa nila ba't ba nila binago yung yung Tagalog? Itlog, sabi niya. And egg, di ba? Sa English. Paano ba dapat? Iglog. Para hindi ka na mag-isip, di ba? At wala nang marong spelling pa. Sige, sabihin natin yan sa gagawa ng dictionary. Anong klaseng luto ng itlog? Gusto ko yung may kulay yellow. Sabi nila pula daw ang tawag doon. Yung may pula sa itlog. Pero sabi ko, nagtataka ko, bakit naging pula yun? Ikulay yellow naman yun. Yan. Tsaka diba? Magaling argument. Umaga. Parang tulad ng mga kapitbahay namin. Nakipag-argue naman. Ikaw naman, Bessie J. Siyempre yun din. Sunny Itlog side pa rin. up. Charot. Nahihilig pala tayo sa itlog. Umaga lang ha. Ay, mga best friend po natin. Baka mamaya mag-SPG naman tayo. G po kami Pwede po sa lahat po ang itlog. Tama. Okay. Masarap kaya yan. Sinangag. Sarap. Grabe, diba? Hanggang tinapay lang po tayo. Hindi, syempre yung mga best friend natin na nanay na maagang nagigising talaga para sa mga anak nila. Talagang pinagluluto nila yung mga junakis nila. Yeah, mga manong driver, ikaw ba? Kinain mo ba yung inihanda ng misis mo kanina? Yeah. Ang mga driver, ano lang yan alam ko manong, parang pareho lang tayo, kape lang. Okay na. Para hindi mabigat daw sa tiyan. Ano choco coffee? Wala. Ay, wala? Turmeric. Ano yung terminology? Turmeric. Galing yan sa galing sa ginger. Yan na inangkat ng drinap by sa terminal. Ano ba? Alam mo turmeric, nabibili yan sa mga high-end na mga coffee shop. Parang hindi naman. Bakit yung sa akin, nilaga ko lang yung yung ginger sa labat. Ay, maganda po yun yung salabat po. Pero may mga sabi nila, wag masyado daw yung salabat ng salabat. Kasi nakaka-irritate din daw ng pag nasobrahan mo. Dapat daw yung yung luya na yung kulay orange. Yon. Ay, grabe. Oo, nire-research ko yan Oo, meron nga. Baka carrot na yan. Iba lang yung nalaman mo. Yung kulay orange pag binalatan. Okay, kaya pala hindi ka nakakatulog Tapos yung palagi tinitira mo Orange, kasi minsan ako nakakita lang ganun Oo, ano mura lang. Ginger yan? Ba't ang baho? Bulok na po. Mura lang yan kapag season niya. Nung mga nakaraang buwan, mura lang dyan sa may downtown. Ayan. Okay. Sa mga darating na araw po, makikita po natin dyan sa Malingas Public Market. si Ella, mga malengke muna po siya bago pumunta po dito. Uy, ang sarap pamalengke dyan sa Malimgas Ay, hello po sa mga tiga Malimgas Public Market po. Magandang umaga po sa inyo. Nako, eto naman po ang ating pag-uusapan na viral ngayon. Dahil nabanggit natin yung ginger. Yung luya. Gingetera. Ano sa Pangasinan may ginger? Agat. Ay. Kaya pala sabi, yung paa mo parang agat. Agat.
Ngayon ko lang nalaman. Babalikan ko yun. Tuwa pa ako. Salamat to. Grabe. Tuwan-tuwa ka talaga sa Sana lagay hindi mo na na lang yan. sinabi yung katotohanan sa akin. Parang Tagalog din, no? Hindi. Ang agat naman ng iyong pa. Hindi ba yun? Ay, ba yan? Ano ba yan? Agat. Okay, sige. Yan po ay ilan sa mga sikreto ng mga singers. Yan, yung Ginger, di ba? Pero hindi na araw-araw. Oo. Tapos sabi nila, meron akong napanood na ginagawa daw niyang candy talaga yung Ginger. Wow. Ganyan ako noon. Nung mga singer times ko. Wow. Feeling. Charot lang, hindi. Ngayon, wasak na wasak. Hindi, baka wala na magtiwala sa naganda. Ay, magtira ka naman ng talent sa amin. Oy, charot lang. Uy, hindi pero hosting ako. Ay, talaga. Wow. Pero totoo ha, meron nga candy na made of ginger. Okay. Alam mo na ha? Oo, alam ko yun. Huwag na natin banggitin. Kulay pula ba yan? Oo, kulay-pula yan. Mahal yun eh. Okay, nabanggit po namin yun kasi po itong viral po na pag-uusapan po natin ngayong umaga nito. Kami po nila Bessie J at saka ni Bes Lambingera. And ako po si Bes Kabayan. Ay meron pong isang parang na-discover. Okay. Dahil ang kanyang pagkanta ay hindi basta-basta. Uy, ang galing nito ha. In fairness, mga best friend. Ito, ikwento mo naman yung background nito. Actually, etong batang ito, talagang nasa na niya nasa tugunan niya, best friend, ang pagkanta. Ang bongga lang. Nasa dugo, bigla, dumaloy, lumabas. Napunta sa isang pag-gusto tayo naman, mga singer naman tayo, nasa dugo lang talaga. Hindi po lumabas. Pero eto ha, marami kasi mga best friend, yung nagva-viral na video na kapag kumakanta ka sa mall, marami yung nagvi-video sa'yo, best friend. Kaya hindi malayo na one of these days, baka si Bessie J, kapag nakanta na rin sa mall, alam na this. Pero wala po silang karapatan na i-video kami basta-basta. Juicy pa. Ay, pakinggan natin best friend, yung sinasabi namin. Yan nga po si Clariana Serrada na taga Olongapo City na kung saan na-videohan ni Cedric Akayen na kung saan kuha yan sa isang mall ha. Ang bongga lang kasi marami yung mga best friend na netizen natin na nagsasabi na katulad daw siya ni Mariah Carey. Oy. Uy, ang ganda ng kantang yan Ako kahit yung normal na sigaw, hindi ko masigaw. Actually, bago na-damage yung boses ko, ganyan talaga. Talaga? Sana may balik ang mga nakaraan. No? Uy, pero bongga etong si Clarian kasi idol niya si Ariana Grande. And at the same time, sumasama talaga siya sa mga singing contest. At etong pagka-viral niya, talagang tuwang-tuwa siya eh. Kasi nga, marami naka-appreciate ng kanyang talent. Best friend Kabayan JJ. Kaya ng ating viral na pinag-uusapan ngayon. Million views na yan Million views na yan, best friend. Kaya po ang ating pong viral question of the day natin, best friend. Ano nga bang talento ang gusto mong mapasayo? Ayun, okay, ganito lamang sa mga best friend po natin. Ito yung mga pinapangarap mo na sana marunong ako sumayaw. Uy, gusto ko din yun. Nakakapag-back tumbling ako from 16th floor. Ganun, di ba? Sana kaya ko rin tumalon na walang parachute. Oy, grabe, mga talent. Yung dream mo na talent, di ba? O ikaw ba, ano bang dream mo na talent?
Mamaya. Kumanta na, meron kadugtong yun eh. Mamaya malalaman natin. Ikaw din, ano ka? Ako gusto ko ukulele. Ayan, ukulele na Mamaya. Ako gusto ko, kumantang nag-ukulele. Na mamaya. Mamaya din. Ikaw din, best friend, pwede ka makisali po. Ang mga numero po natin na pwede mong pag-textan po ng ating mga sagot. 0949-614-0306. At syempre, pwede rin pong mag-comment sa aming official fan page at IFM The Gopan. Punto ka lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking
ibigin. Wala ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I
best friend. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. Red cousins, sweaty bodies everywhere. Hands in the air like we don't care. Cause we came to have so much fun now. That somebody here might get some now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? Cause we gonna go all night till we see the sunlight. Alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our roof, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things go wrong. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. To my homegirls here with the big butt, shaking it like we at a strip club. Remember, only God could judge ya. Forget the haters, cause somebody loves ya. And everyone in line in the bathroom, trying to get a line in the bathroom. We all so turned up here, getting turned up, yeah, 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 yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our roof, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things go wrong. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. Yeah, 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 yeah. We can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, they don't run. We don't take nothing from nobody. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito oh, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa?
Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko, nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs, kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Dextromethorphan HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na mga best friend, batiin natin si May Kataina. Pabati daw kay Ninang Mons Doc Tolero at kay best friend the Boots Bacani na nakatune in ngayon sa IFM. At syempre, happy birthday pala sa favorite high school teacher ko, si Ma'am Criselda Tamayo ng Mabiloosan, Fabian. At syempre, hello din kay Ate Ivy, Ate Lily, Ate Raquel, Ate Liza, Kuya Rudy, Kuya Ning, Kuya Dagul, Kuya Carlo, kay Kuya Boy, kay Ate Susan, at syempre sa aking mother. Hi, Ma. Happy birthday po and hi to all. Ito po, sabi good morning Ate Ella and Kuya Kabayan JJ and Bessie Jane na naman po ako na mag-isa dito sa house. Oh. Bakit mag-isa yan? Sumaka namin. Okay. Thank you po, Evangeline. Maraming salamat, Evangeline. Taga San Fabian din. Uy, maraming salamat. Ayan. At saka good morning din kay Cindy Mansalapus. Maraming salamat mga best friend. Best friend time. Eto na, mamaya. Abangan. Oo, yung time na pag-answer ninyo. Tama. Ay, 6:40 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless.
I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's off too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of love. I never thought I'd find this feeling, 'cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. Every melody is timeless. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony, we hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. IFM, ay aking best friend. Her knees, feet, and elbow work the thing into a mamba. The scene starts to crumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. No care about the bling bling, bro, there ain't nothing to do. Oh man, soon is over and you'll sing that walking blues. So boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. When you're down and there ain't no love around, there's a place for you, my friend. There's a way for you, my friend. Just show her some sweet. Ain't no big thing. Just show her a little swing. I'm gonna look for a new job.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, umiikot ang mundo mo sa kanya, pero siya, pinapaikot ka lang niya. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Sa work, ngayon, nandito ka. Pero ang goal mo, Ay, dito pa! dapat you have tibay at lakas to achieve your small goals. To reach your ultimate work goal! Para you're never too tired to do your reports. At on time ka parati. Kayang-kaya ang kota. Push lang ng push hanggang achieve mo na ang ultimate work goal mo! Bear Brand Adult Plus Powdered Milk Drink. May adult level tibay and lakas nutrients to help you get from here to here! Bear Brand Adult Plus. Tibay for your work goals. Ikaw, ano ang work goals mo? Tension! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 6:48 na. That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. Ganda. Happy Fiesta po. Nakakamiss yung mga ganyang tugtugin. Ano ba? Awatan mi apo ni Barangay Captain na salaan natin. Kastuin ka ba? Pag kasi, paano kayo nagtatawag ng mga Kapag fiesta, kasi... Pag nagtatawag na kunyari, pakisayaw si Barangay Captain. Ay, sayaw yun lang. Anak nun, mga ganyan. Sayaw yun lang. So, atang nun, kwanto. Abutun. Parang hindi yun fiesta. Ano yan? Ano yun eh? Sa kasal yun, di ba? Okay. Uy, kasali ka dito. Okay, ang ating pong katanungan, best friend, ay... Ano nga ba ang nawawala sila. Hello? Ayan! Okay. Ganun mo. Hello? Ayan! Technical problem. Brought to you by Kabayan JJ. Ikaw pala may sala nito eh. Repair. Yeah, shop. Okay, ano yung talong natin, best friend? Ito, ang katanungan natin ngayong umagang ito. Dalian mo naman, kabayan. Anong talento ang gusto mong mapasayo? Di ba, mga best friend? Okay, sagot na po mga best friend po natin dyan. Pwede kayo mag-comment
At pwede kayong mag-text at unahin na po natin ang ating unang komento. Eto, sabi ng best friend natin dito, #IFM ang best friend mo. Good morning, programang IFM Best Friend Club. Ang talento po na gusto kong mapasa akin ay ang pagkanta habang sumasayaw. Plano pala maging talented. Oo. Alamang. Yung may mga ganyan ang pangarap, siguro ano nila, gusto nila yung tipong makasali sa mga reality show. Ganda! At ito naman, sabi dito, #IFM ang best friend mo. Pangarap ko pong magkaroon ng talento na pag-tumbling. Ay, tumbling! Yan yung mga mahirap mag-tumbling. Uy, ako gusto ko din yan. Kasi di ba kapag sa cheer dance, kailangan talaga marunong kang mag-tumbling-tumbling. Kaya ko yun. Wow! Ituruan mo ko mamaya. Pero may mga iba't ibang klase ng tumbling, di ba? Oo. Yung pagilid lang. Pagilid. Wag na yung nakaupo tas tatalon patalikod. Pero pinakasikat yung back tumbling. Backward. Ginagawa nila sa swimming pool yan. Oo. Kahit sa dagat. Yung tumambling na hindi sinasadya. Yun, kay Kabayan JJ. Nagawa ko dati yun eh. Na-try mo. Tapos sabi mga kaibigan, ilang palaka nakuha mo? Ito naman. Mula naman dito kay Rodolfo. Sabi niya dito, #IFM best friend mo. Ang talent na gusto ko po ay yung nakakapito ng sobrang lakas. Pero kasi, mahirap kasi, di ba? Hindi mo alam eh. Ganon. Parang may bumulong Uy, pero mahirap. Mahirap pag-aralan yung ganyan, yung pagpito actually. Ako gusto ko yung yung ilalagay mo yung kamay mo sa dila tapos sobrang lakas. Galing. Nagawa ko na rin yan. Galing talaga. Sample. Pero hinila ko yung dila. Kasi sabi ng doktor ko, labas ang dila po. Ito naman sabi ng best friend natin, #IFM ang best friend mo. IFM Best Friend Club. Ang pangarap ko po na talento na gusto ko po sa akin ay ang pagva-violin. Yan yung mga yan yung mga pangmayaman. Oo. Diba? Feeling ko yayamanin niyang nag-text na yan. Feeling ko ang ganda ng kamay niya. Parang hindi naman. Push niya Ito naman, #IFM ang best friend mo. Pangarap ko po magkaroon ng talento sa pagsasayaw kasi parehas pong kaliwa ang pa ako. Ay! May pelikula, may indie film yan eh. Ang sayaw ng kaliwang paa. Meron yun. Ang alam ko kanta, ang huling sayaw. Ang huling sayaw ba yun? Ewan ko talaga kung paano nag-i-invento. Uy, pero marami na ngayon na organization na pwede kang matutong sumayaw, diba? Oo. Ito naman, sabi dito ni Rosel, #IFM best friend ko. Ang gusto ko pong talent po ay ang pagbabasketball. Talent ba yun? Siguro slam dunk, ganun. Oo, parang feeling ko hobby yun. Pero yung siguro yung tipong tatalong ka ng sobrang taas, tapos isushoot mo yung ball. Ang tawag doon, imposible. Oo. Alien. Sa ano ka lang napanood yun, Space Jam eh. Wow! Yung, oo nga naman. Mga sinaunang pala ng Space Jam. Okay. Mamaya po, ituloy po natin ating usapan, best friend. Kung pwede ko po mag-comment po ng inyong mga reaction po sa ating pong numero 0949-614-0306. Kung darating yung time na parang hihiling ka na sana meron akong talent na ganito, ano yun at bakit? Tama yan. Facebook account din natin? Sa @IFM Dagupan. At syempre mga best friend, pakilike po ang aming official fan page din po at Alalambingera 30. At syempre i-add nyo din po ako, Bessie J IFM. Ako po, lahat po. Instagram, Twitter, Facebook. Alapin nyo na po, Kabayan JJ. Diba? Susunod na po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alamin na po ang latest sa iba't ibang panig ng ating bansa. Dito lamang yan sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM.
best friend mo at best friend ko. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me baby if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, no, you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Come along with me and don't be scared. Wanna set you free. Come on, come on, come on. You and me can make it anywhere. For now, we can stay here for a while. 'Cause you know, I just wanna see you smile. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. And when you're weak, I'll be strong. I'm gonna keep holding on. Now don't you worry, it won't be long, darling. When you feel like hope is gone, just run into my arms. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. I'm only one call away. IFM. Marami na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang binagyo. Nang swerteng dala ng Pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! At ngayong August 11, babaha ng mas matitinding pang prizes para sa inyo. Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama Of the Nation. Panahon muna. RMN News, panahon. Dalawang weather system ang nakakapekto sa bansa, Pards. Ang habagat ho na nakakaapekto sa dulong hilagang Luzon, habang yung ridge ng high pressure area na nakakaapekto naman sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas. Dahil po dito mga kasama, halos buong bansa maganda ang panahon pero may posibilidad ng paminsan-minsan pagulan pa rin. Wala namang nakataas na gale warning sa anumang baybayin sa bansa. Ang temperatura sa Metro Manila ay 26 to 32 degrees Celsius. Sunrise 4 o 5:41. Sunset mamaya ay 6:22. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, live tayo sa Facebook. Hanapin lang at ilike ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live din sa buong bansa kasama ang RMN stations sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa WRMN New York, USA. Target tapusin po ng National Bureau of Investigation o NBI sa susunod na linggo ang investigasyon sa Manoy Tagong Yaman ni Comelec Chair Andres Bautista. Nakatang ipatawag din ng NBI ang misis nito si Patricia Paz para sa karagdagang testimonya. Sa affidavit kasi nito, sinabi ni
Patricia na may mga checking at commission sheets. Para kay chairman mula sa Divina Law Firm. Tinanggi naman ng Paul Body Chief na tumanggap siya ng referral fees mula sa nasabing law office. I said there were before certain referral fees that were given to me in respect of private companies that had nothing to do with COMELEC. Basta may conflict of interest, sinasabi ko, wala akong kinukuha. Iginit din ni Bautista na hindi sekreto ang pagpupulong niya sa mga opisyal ng Smartmatic sa Amerika. This happened 6 months after the May 2016 election. Nilinaw din nito na iba pang perang sinasabing nasa kanyang pangalan ay pag-aari ng kanyang mga Yan ang pahayag ng Armed Forces of the Philippines sa ulat ng National Democratic Front of the Philippines. Nabalak nilang ipapatay si CPP leader Jose Maria Sison. Ayon kay AFP spokesman General Restituto Padilla, gumagawa lamang ng kwento ang mga komunistang grupo para makakuha ng simpatya sa mga anti-US group. Aniya sila lamang itong propaganda ng makakaliwang grupo para sila ay pag-usapan. Mga kasama, hinikayat na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga ASEAN leaders na magkaisa para sa seguridad ng rehiyon at ikasabay na nangyayaring tensyon sa Korean Peninsula. We want a region that is secure, where our peoples can live without fear from the lawless elements and the debilitating effects of corruption and transnational crimes. Inendorso rin ng Pangulo sa mga foreign ministers ang pagsusulong ng Regional Comprehensive Economic Partners o yung isang Free Trade Act ng mga ASEAN members at yung mga partner nito gaya ho ng China, South Korea, India, Australia, Japan at New Zealand. Malakian niyang tulong nito para mapasigla yung mga bansa dahil mababawasan ang mga balakid ng mataas na taripa. We must take a serious look at the economic integration. ASEAN has a bigger stake than any other part of the world in standing up against protectionism and securing the rules of the game in the international trade. Kasabay nito kinilala ho ng Pangulo ang founders ng ASEAN mula sa 5 bansa kabilang na ang Foreign Minister ng Pilipinas noon na si Nicanor Ramos. RMN News, the sound of the nation. Report. Alas 7:06 ang oras sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama yung armed forces natin, iginit na wala pong miyembro nila ang umunoy protektor ng pamilya Paruhinog. Kasama natin sa balita si Rhea Mamogay. Rhea. Wala pang naisusumiti ang Philippine National Police na impormasyon kaugnay sa pagkakakilanlan ng isang military general na umunoy protektor ng pamilya Paruhinog. Ayon kay AFP Public Affairs Office Marine Colonel Edgar Arevalo, mahalaga na may maibigay na impormasyon ng PNP para direkta na lang matukoy kung active o retired na ba sa serbisyo ang military general lalo't nasa kanila nang galing ang impormasyong ito. At habang wala pa anang na ibibigay na impormasyon ng PNP, nanindigan na silang walang miyembro ng militar mula sa bababang ranggo hanggang pinakamataas na ranggo ang umunoy protektor ng pamilya Paruhinog kung pagbabatayan ay ang record ng Armed Forces of the Philippines. Mahigpit anyang utos ni AFP Chief of Staff General Eduardo Año sa kanyang mga tauhan na kailangan drug-free o hindi nasasangkot sa transaksyon ng illegal na droga ang lahat ng sundalo. Dahil kung sakaling mapatunayan sangkot sila o gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, tiyak na maharap sa summary dismissal proceeding ang mga ito na magresulta sa pagkatanggal sa serbisyo. Wala kaming record of any general from the AFP retired
or active na protektor ng mga parohinog. At ang aming paninindigan dito, matibay ang instruction ng ating Chief of Staff, General Eduardo Anyo. Walang sinuman sa Armed Forces of the Philippines, buhat sa pinakamababang ranggo hanggang sa pinakamataas na ranggo, ang dapat ma-involve sa illegal drugs. Ang tinig ni AFP Tao Chief Colonel Edward Arevalo sa pamamagitan ng Group Telecom kasama mo sa Campo Aguinaldo, Radio Mamogay, Tatak RNN. This news is brought to you by EO Executive Optical. If you love your eyes, come visit EO Executive Optical today for expert eye care. With over 100 branches nationwide to serve you, EO has been voted by consumers as a Reader's Digest Trusted Brand 2016 Platinum Awardee. RMN News Nationwide. The sound of the nation. At mga kasama, karagdagang balita ho, nakatagdang tanggapin ngayong araw ng Volunteers Against Crime and Corruption na VACC ang mga dokumentong tatayong basihan ng kanilang impeachment complaint laban naman kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ito'y kaugnay sa mga questionabling hakbang ni Sereno na hindi dumaan sa Supreme Court and Bank. Sa interview ng RMN kay Chairman Dante Jimenez, dahil sa may matibay na ebidensya, madali na lamang daw makakuha ng i-endorso o ng endorso mula sa Kongreso. Session, it will affect the timetable of our lawmakers. Ang dami mga nakabinbil, mga bills doon. So we believe that this is crucial because we're trying to impeach a Chief Justice of the Supreme Court, no less. Pero ipananawagan din ni Jimenez na magbitiw na lang sa pwesto si Sereno para hindi na humaba pang issue. Compared mo sa mga ibang justices dyan na dumaan sa mahabang proseso ng experience, wala. Matatanda ang 6 lang sa 7 dokumentong hiniling ng VACC ang pinayagang ilabas ng korte. Hindi pinagbigyan ng korte na inilabas ang resolution ni Justice Teresita Leonardo de Castro noong July 10 kung saan kumikwestiyon sa ilang administrative order ni Sereno tungkol sa appointment ni Attorney Brenda Mendoza bilang hepe naman ng Philippine Mediation Center. Kasama na rin dito ang foreign travel allowance grant kay Attorney Maria Lourdes Oliveros at ilang travel expenses ng staff ng Office of the Chief Justice na walang basbas ng mga mahistrado. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Alas 7:10 sa RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mga kasama, makakausap po natin via phone pods ngayong umaga. Si Senate Committee on Energy and Economic Affairs Chair, Senator Sherwin Win Gatchalian. Senator Win, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po sa ating mga tagapakinig. Maraming salamat po at buong Kongreso ngayon at ang publiko rin, ang taong bayan natutuwa dahil sa pag-aproba ng Pangulong Duterte ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Ano po, naging malaking issue riyan sa inyo sa buong Senado at Kongreso. Ang tanong ni, ano ho bang susunod na mahakbang na after dito sa implementation ng batas na ito? Una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ating Pangulo at finally, nalagdaan na itong napakahalagang reforma sa ating sistema ng edukasyon. At papasalamat rin po ako sa ating mga estudyante dahil sila po yung talagang dahilan kung bakit po tayo nagkaroon ng ganitong batas. Ang susunod na hakbang nito ay sa mga susunod na buwan, magkakaroon ho tayo ng budget deliberation. Pag-uusapan na ho ngayon yung 2018 budget at dito ho natin pag-uusapan yung pagpopondo nitong batas na ito. Sa aming pag-aaral, may makukuhaan tayo ng pondo para po sa susunod taon ay makikita na natin na implemented na itong batas na ito. Pero ito ho ang ating dapat malaman. Ano ho ba yung mga nilalaman ng batas na ito? For clarification, Senador, libre po ang tuition pati ho ba miscellaneous? Apo. Very I'll give you a kumbaga brief summary, maikling pagpapaliwanag tungkol dito sa batas. Ang sakop po nitong batas na ito ay yung state universities and colleges, local universities and colleges at TESDA Government Center. So ito yung tatlong mga eskwelahan na sakop po nitong batas na ito. Sakop rin po sa batas na ito ay yung libreng tuition fee at miscellaneous fee. At nakapaloob rin dito sa batas na ito ay yung subsidiya doon po sa mga pinakamahirap nating mga kababayan. Senator Win, ever since talaga nakatutok na ho kayo para dito sa libreng tuition sa college.
Sa maraming pagkakataon na mapa-congressman ka pa noon at saka sa panahon na kampanyahan din, anong panig ninyo at ganun ka lapit sa inyo ang usaping ito? Matagal po ako naging lokal na opisyal, no? 15 years po tayong naging lokal na opisyal at nakita ho natin kung gaano kahalaga pong edukasyon sa isang pamilya. At isang bata lang ang mag-graduate sa kolehiyo, napakalaki ng bagay ng huto sa pag-aangat mo sa kahirapan ng kanilang pamilya. Kaya maraming bansa, hindi lang ho tayo, no? Sa European Union, sa Germany, sa Sweden, ito po ay ginagawa ng libre yung kanilang pag-aaral sa kolehiyo dahil nga napakahalaga, no, para sa isang bansa na mayroon pong matatag na sistema ng edukasyon. Alam nyo, Senador, ito po ay kasama sa mga plataforma nyo po at alam ho namin lahat yan, narinig ho namin na ipasa naman sa Kongreso noong July 2015. Maraming umasa, may paasa, pero ngayon eto na po. Pero sino ho ba yung mga dapat pasalamatan at bigyan ng credit sa pagkakapasa po nito? Opo, yung unang paghain natin ng libreng tuition fee sa kolehiyo ay nung July 6 of 2015. Ito pa yung unang-una, no, na nabanggit niyo. At sa kasamaang palad, hindi po ito na-aproba ng huling kongreso. Pero ngayon, aprobado na, realidad na ito. At naging inspirasyon ho natin itong mga batang, alam niyo, nagrarally, lumalaban po para po sa isang makatarungang sistemang ng edukasyon. At ito po ay dapat natin pasalamatin itong mga batang ito dahil sila po talaga naging boses nitong batas na ito at sila po talaga nagsakripisyo para maging realidad po ito. Panghuling tanong na lang, Senator Win, ang mga magulang ay sobra din ang kasayahan sa pangyayaring ito. Ang isang mahalagang malaman din, mga ilang estudyante ho ba ang makikinabang o nakikita nyo na mabibenepisyuhan ito? Makikinabang ho dito ay 1.6 million students, no? Nationwide dito. Ito mga estudyante nag-aaral po sa state universities natin, sa local universities at sa government TESDA school. Pero for clarification, sir, pati ho yung mga mayayaman pasok na ho rito? Actually, mga tinatawag nating mayayaman o above minimum wage, kakaunti lang to, no? Mga buong sistema, meron tayong mga 8%, no? So, as long as pumasa ka ng entrance exam at ikaw ay nakapasok dito sa mga pampublikong kolehiyo at universidad, hindi ka na kailangang magbayad ng tuition fee. Senator Win Gatchalian, maraming salamat po at magandang umaga muli. Maraming salamat po. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, ikot ho tayo sa mga probinsya. Number 1 high target, Richard Prevendido alias Buang. Itinaas na po bilang national target ng PDEA at PNP. Kasama natin sa RMN Iloilo si Sunny Puna. Itinaas na ngayon bilang national target drug personality ng PDEA at PNP ang high value target number 1 ng Western Visayas na si Richard Prevendido alias Buang. Ito ang naging hakbang ng Iloilo City Police Office at ng PDEA 6 sa isinagawang Anti-Drug Abuse Council meeting kahapon sa Iloilo City Hall. Ito'y matapos na hindi pa rin nahuli ang naturang drug personality na napakadulas pa rin at sinasabing nagtatago sa kabundukan sa lalawigan ng Iloilo. Nananatili naman sa 1 milyong piso ang patong sa ulo ni Prevendido. Samantala, nilinaw ng PDEA at ICPO na wala kahit ni isang city officials ang nasa kanilang watch list o target list, ngunit hindi naman bababa sa 10 barangay officials ang nasa kanilang listahan. Sinabi pa ni ICPO Director Senior Superintendent Trimos Zacarias Canizo na mayroong 38 mga drug surrenderies sa Upland Tukhang ang hindi na malukit sa ngayon base sa kanilang monitoring sa mga ito. Kaupod mo sa DYRI Iloilo, Sunny Sarabia Punay, Tatak RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Magandang balita, bibigyan po ng parangal ng BACC, Volunteers Against Crime and Corruption, ang ating mga anchors ng unang balita sa unang radyo, Ubor, ng DZXL 558 RMN Manila. Kinilala ng BACC
sinakasamang Lourdes Escaros, Pards. Ako yung partner. Congrats, ikaw yan. At Yung partner ko. AJ De Los Reyes, dahil sa inyong kontribusyon sa pagbabantay ng korupsyon at krimen sa bansa. Ang parangal po ibibigay sa Palasyo ng Malacanang sa Agosto 16 kasabay ng 19th pang-19 na anibersaryo ng BACC. Ang programang Unang Balita sa Unang Radyo ay mapapakinggan tuwing alas 4 po na madaling araw hanggang alas 6 na umaga dito lang sa DZXL RMN Manila. Congratulations and more power, Pards. At kay AJ, salamat din sa BACC. Kalap ng alas 7:17 ng umaga. Balita sa Ibayong 5 patay habang mahigit 6 na po ang sugatan matapos tumama ang magnitude 6.5 na lindol sa southwestern province ng Sichuan, China. Nagdulot din ito ng pagkakasira ng maraming gusali matapos ang pagyanig. Oy, sa mga taga Dipolog. Ay umaga ay pakinggan diretso Balitang Dipolog kasama si Rogie Monera sa DXDR RMN. Dipolog, yo. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita, ako po si Buddy Obera. At mga kasama ako si Lourdes Escaros. Ito ang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. IFM ay aking best friend. Mambayar ka ni utang mo, antis kan man lastog. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos. Pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw. Sa halagang? Sir, 10 pesos, sir! Very good. 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Sa work, ngayon, nandito ka. Pero ang goal mo, Ay, dito pa! dapat you have tibay at lakas to achieve your small goals. To reach your ultimate work goal! Para you're never too tired to do your reports. At on time ka parati. Kayang-kaya ang kota. Push lang ng push hanggang achieve mo na ang ultimate work goal mo! Bear Brand Adult Plus Powdered Milk Drink. May adult level tibay and lakas nutrients to help you get from here to here! Bear Brand Adult Plus. Tibay for your work goals. Ikaw, ano ang work goals mo? Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. V-Fresh, kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng
Okay, 7:21 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM! Ang best friend mo, Dugatan! Magandang umaga pa rin. Narinig mo ang mga latest sa iba't ibang panig ng ating bansa. Pati labas na ng bansa, pinakailaman na. Kailangan yan para mas maging updated tayo. Correct. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Oh, eto na. Mukhang may binabasa ka dyan, best friend, best J. Eto nga kasi yung... Ito na yung ating Eksena. Kasi ito po, bagong basahin yan ha. Ito po sa amin po dito, may mga problema kaming kinikator. Pwede kayo mag-send ha. Tama. Ang pagbigay natin ng advice, hindi natin sinasalita. Oo. Ina-act natin. Wow! Level up! Kami nakaisip yun, no? Alam mo naman, gusto mo, maparangalan sa atin. Correct. Diba? Mga tipo, mga best actress in the morning. Best actor in the morning. Gusto ko yan ha. Dapat yung malaki-malaking trophy. Corrected by. Ito na ngayon. Ano yung best J? Heto na ang ating Eksena for this morning. Eksena, ano yan? Yung problem. Oo. Heto. Good morning mga best friend. Ako po pala si Eric. High school student at meron po pala akong crush. Maganda, matalino, mabait at volleyball player sa school namin. Nahihirapan po ako gumawa ng paraan kung paano makipagkaibigan sa kanya. Itatanong ko lang po sana kung paano po kaya ako magpapapansin sa crush ko. Salamat po and God bless. Anong pangalan niya? Eric. Siguro Eric, ang problema mo, marami ka nang ginawa pero hindi ka pinapansin. Ano kaya, mga best friend, di ba? Ano kaya ang dapat nating gawin para naman masabihan naman tayo ng crush natin, andiyan ka pala. I exist. Ganon. Eric, ito ang mga suggestions. Sa ating unang Eksena suggestion. Okay. Ayan Ako ba talaga? Ay, opya lang. Maiba, mauna. Pati na usapan. Grabe ka ba? Ang ganda ng usapan natin kanina commercial break. Basa mo, active. Okay, si Bessie J ang mauuna po na mag-aaka. Ako muna sa Eric ka ngayon. Eric. Eric? Or Eric. Kasi iba kasi pag lalaking diskarte dapat Dapat pang lalaki Pang lalaking diskarte to. Okay, so kami ang ito na ang Eksena Best Friend. Sa isang sikat na mall. Hi! Alam mo ba? Ang daming sale dito. Ay, friend. Doon tayo, friend. Parang dito na lang. Tawa ka ng tawa dyan. Classmate, hi. Alam mo, may naririnig ka ba? Hi. Uy! Si Eric ko. Sinong Eric? Uy, mukhang classmate niyo ako. Hoy, Eric! Paano ako lang nakakakita sa'yo? May third eye ba ako? Classmate, mukhang marami na kayo na pamilya. Eric, bakit parang babae ka? Imaginein mo na lang. Uy, marami talaga. May nakalimutan na ata kayong bilhin. Janice, hindi mo kilala? Hindi nga. Kaso kinakausap kasi tayo. Kausapin na natin, kawawa naman. Anak din to ni Janice. De Belen? Hindi, si Tita Janice. Sinong Janice? Ala, bilisan na rin natin. May nakalimutan ata kayong bilhin. Ano ba yun? Hindi ko siya pinapansin. Ewan ko, ikaw ata ang gusto niya kausapin. Ikaw? Ako ba? Ano yun? Papel. Bakit papel? Pahingi naman ng papel sa buhay mo. Ilang beses niyo ako
kayo dyan. In fairness, bato, pick. Gastonella. Lagi akong talo dito in fairness. Tayo naman mag-friend ngayon. Sige. Okay. Ang hirap nito Sa mall pa rin. Uy, friend, may sale yata dito. Ay, hindi, friend. Pumunta tayo dito para mag-unwind. Mag-bar na lang tayo. Oo, sige. Hi. Friend. Hi. Friend, tara na, friend. Hoy, nandito kaya ako. Friend, tara na. Friend, nandito ako. Girl, saan ang daan nyo? Saan daan nyo? Sandaan. 200 na meron kami. Hindi nga, kasi tinatanong ko yung daan nyo. Saan? Verna, sino ba yan? Kausapin mo. Isa! Saan na? Nagalit. Sino ba yan? Sasagot na nga lang, saan daan nyo Adyan lang, paalis na kami. Paalis na? Verna, tara na! Anong daan yung pinaka-paborito mo? Daan? Oo. Diyan ka na! Kausapin mo yan! Saan yan? Saan? Adyan, pabunuan. Ako kasi, yung daan papunta sa'yo. Alam mo na! Napagpag yung kilay ko doon. Ito na ha. Ikaw na ha. Bato, pick. Ayaw pa rin. Ikaw na, kabayan JJ. Halika na. Ito na. Ito na natin ito makabawi. Ito na. Bakit wala? Production number to. Uy, friend, halika. Ang daming sale dito. Bongga. Grabe! Dami natin na pamili. Bakit ngayon lang tayo pumunta dito? Hindi tayo na-update ha? Ang dami pala. Oo, buti na lang nakita ko sa Facebook tong sale na to. Talaga? Oo. Uy, Bongga, parang- pati mga make-up sale. Grabe. Kailangan talaga bumili na tayo niyan. Hey! Bakit parang may sumisigaw ata? May galit ba sa atin dito? Hey! Uy, tumatawa siya. Bakit nandito si Bong? Oy, napansin niya ako! Wow, hi! Hi. Napansin mo pala ako. Hi. Bakit ganyan? Ba't Master Pogi naman? At sanay naman ako kahit nag-uusap kayo tapos wala akong kausap. Okay lang ako magsalita. Hi! Uy, friend mo pala yan? Nagsasalita siya. Hindi ko pala ako nakikita. Friend! Sino yun? Friend ba parang dumilig dito? Hindi ko makita. Bakit parang humangin naman? Dumilim ba ang mundo nyo? Ay. Ano yun? Baka naman... Ang dami namang ilaw dito. Baka naman may naalala kayong movie. Hindi na didilim ang mundo mo. Ako ang magiging... Anong tawag doon? Ikaw nakaisip mo. Alalay Hindi mo mo. panindagan. Hello? Sino na naman yun? Kasi sa'yo naman nakatingin eh. Dahil lang, ha? Baka yung saging yan. Backup lang ako dito. Lolo, Ermitaryo, hindi nila ako nakikita. Ang mahiwagang potion. Inumin mo to, makikita ka nila. Hi. Uy! Parang may glow in the dark bigla. Hello. Buti nakikita nyo naman ako kahit glow in the dark na wala ako. Sana naman mapansin nyo na ako. Ghostbuster ba kayo?
Grabe. Ang hirap, di ba? Ang hirap magpapansin sa crush. Oo, sobrang hirap niya na best friend. Kaya minsan, hindi mo naman kasi kailangan magpapansin. Kailangan mo nang i-push na sabihin na crush mo siya. Oo. Grabe. Eric, ganun yun. Crush lang naman eh. Oo. Pero yung ginawa naming eksena, buwis buhay yun ang pagpapansin. Oo, grabe kaya, ang hirap kaya. Para kasi yung time na ako ang nagpapansin, Oo. parang feeling ko lalayuan ako ng babae. O di kaya Oo. papablatter niya ako bigla. Kasi bigla-bigla ka. Ako naman, napakiramdam ko, ano talaga ako, invisible. Oy, grabe. Kasi lalo na kapag kunyari yung nagsusulsul dun sa crush mo, Oo. hindi aayon sa'yo. Oo, yung mali na utak. Kaya dapat, ang unahin mong kaibiganin, yung mga best friend ng crush mo. Tama! Tama. Dahil sila ang magiging tulay mo doon totoo sa yan. magandang Effective kinabukasan. yan. Bakit parang relate na relate ka? Para sa magandang kinabukasan. Sa green pastures. Ayan. Totoo yan, dapat kaibiganin mo muna yung friends ng crush mo para mapalapit ka sa kanya. Siyempre, aaya-ayain ka na nila Correct, ngayon. yan, oo. May chance na makasama mo yung crush mo. Alam ko yan dahil ginawa ko yan. Pero effective yun, ha? Dahil kunyari close friends na kayo, tapos hindi yung crush mo, hindi ka pa rin pinapansin. Kapag nasa circle of friends kayo, may bago pala tayong kaibigan, sabihin niya sa crush mo, di ba? O, tapos, yung tulak-tulak na gano'n, nag-uumpisa dyan eh. Pero ang masaklap kung sa iba ka nirereto. Epic fail. Panis. Minsan talaga para makapag-love life, kailangan makipag-friends. Dahil kung tutunganga ka lang dyan, nako, tatanda kang papagpag ang kilay mo. May pinaparinggan to. Nagalit ka ba? Magbabalik po kami maya-maya naman po. Nako, sa ating pagbabalik mamaya, maraming salamat po sa lahat po ng mga naki-i-eksena. Kung meron kang problema, hindi namin basta-basta bibigyan ng solusyon yan. Ia-acting namin yan. Dahil ang buhay ay isang malaking entablado. Siyempre mga best friend, pwede nyo kami i-message sa aming Facebook page na at IFM Dagupan. Basta mga individual pages namin. Diba? Tama yan. Kabayan JJ. Ella Lambingera. Bessie J. Dito lamang yan sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras
aking best friend. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. IFM. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better.
Hi, ako po si Jenny, sales agent. Sa trabaho ko, damang-dama ko ang pressure to succeed. Laging may clients to impress at quota na hinahabol. Madalas, kahit weekend, babad pa rin ako sa work. Di ko na-notice, halata na sa itsura ko ang stress. Dahil ang lalim na ng eye bags. Dry na ang skin sa face ko, and ang putla ko na. Buti na lang, nirecommend ng office mates ko ang stress tops, kasama ng tamang diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis po. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis. Nahiyang! BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Best Friend Time, 7:45. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Tonight, I just wanna take you high. Fly eyes up in the sky.
money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out. Second verse for the hustlers. Gangsters. Bad bitches and your ugly friends. I cannot preach. I cannot preach. I gotta show them how I pimp, get it in. First, take your sip. Do your dip. Spend your money like money ain't shit. Ooh, ooh. We too fresh. Got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out. Everywhere I go, they be like, ooh, so bad. Everywhere I go, they be like, ooh, so bad. Everywhere I go, they be like, ooh, so bad. Now, watch me break it down like, 24 karat. What's that sound? Come on now. 24 karat. 24 karat magic. Fight the feeling, invite the feeling, just put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? Tell me what you're trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out. IFM, ay aking best friend. Dos caliente, dos caliente, dos caliente. 1, 2, 3, 4. Mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tu baila suave. Mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tu baila suave. Ancina yo quiere, mi favorito. Tamo bigatel, todo cuerpo. Ancina bailando na entere mundo. Bien baligat, mira, bien redondo. Tiene yutay, está bien grande. Más que donde, otro clase. Liga el de noche, anda kita aquí. Anda kita allá, anda kita aquí. Mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tu baila suave. Mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tu baila suave. Mira yo, paquilaya taase. Magamo vida yo sabe. Mujer, insía conmigo. No sabe yo ansina, cosas se bailando. Un rato lang ba yo sabe? Paquilaya bagat se tamo be. Ansina lang gale. Sige pa, uno pa, aseta bien vale. Ser de derecha junto. Ansina yo quiere bien sabroso. Mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tu baila suave.
mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Mueve el cadera. Cadera. Espera, quiero yo mirar el bailada. Si pakiboto tamo ve el cadera. Que quiero yo saber, quiero yo aprender. Quiero yo bailar más que manada gente. Liviano, chutay alto, no hay yo cover, basta blando cuerpo. Ven aquí conmigo, enseña un rato. Mueve el cadera, más chiquito poco. Mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. IFM, ay aking friend. Eto na, ang IFM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag mo na kasing basahin ang mga dating message niya sa'yo. Kaya naalala mo na naman siya eh. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Sa work, ngayon, nandito ka. Pero ang goal mo, Ay, dito pa! dapat you have tibay at lakas to achieve your small goals. To reach your ultimate work goal! Para you're never too tired to do your reports. At on time ka parati. Kayang-kaya ang quota. Push lang ng push hanggang achieve mo na ang ultimate work goal mo! Bear Brand Adult Plus Powdered Milk Drink. May adult level tibay and lakas nutrients to help you get from here Bear Brand Adult Plus, tibay for your work goals. Ikaw, ano ang work goals mo? Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Bostik Fix All, ang dikit ng tiles mo. Bostik Fix All, ito ang makabago. Bostik Fix All, ang dikit ng tiles mo. Bostik Fix All, ibay ng dikit na tayo. Dahil sa sahig, sa pader, sa panyo, sa ceramic man o porcelana, maging indoor man o outdoor pa, dikit ay pangmatagalan. Bostik Fix All, makabagong pandikit ng tiles. Bostik! Mag-level up na mula sa nakasanayan. Dito na sa makabago at world-class na pandikit ng tiles. Bostik Fix All Tile Adhesive. Bostik. Tension! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na?
ay 7:57 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya, tanggaling-galing. Kabayan JJ SCJ Ella Lambingera IFM! Ang best friend mo. Dugatan! Okay, ang tanong natin, best friend, kung magkakaroon ka ng talent, ano yung gusto mo mapasayo? Heto, galing kay 5971. Ang gusto ko pong talento ay kumanta. Yun lang po at hello sa lahat naman nakikinig na si Aldrian Zabala ng Buenlaga Binmalay. Maraming salamat. Mag-enroll ka sa pinag-aralan ni Dado at saka ni Krisa. O kaya naman sa kanila. Eto naman, hashtag IFM Best Friend Club. Magandang umaga po sa inyo mga DJs. Ako po, ang gusto ko pong talento na mapasa akin ay ang magkaroon ng third eye, sabi niya. Yun. Sinabi kasi ni Kabayan kanina yung third eye. Oo nga. Durigan mo lang yun. Si Texter 0722. Sabi naman niya dito, hashtag IFM best friend mo. Ang parang gusto ko pong talento po ay ang pagkanta ng napakataas. Yung soprano po. Grabe. Ano siya yung tawag ito? Teatro. O kaya choir. Uy, alam mo, pinangarap ko yan. Ako din. Choir. Kasi hindi ako napapasok. Sayang. Maraming salamat po, best friend, sa inyo pong pagsama po sa amin po, IFM Best Friend Club. Thank you. At syempre mga best friend, abangan nyo po ako mamaya sa Dear IFM magmula 1 to 3 p.m. At syempre ako naman po magpapatuloy programang Ay sa Umaga with best friend Dado Cancionero. Kaya kung gusto mong sumigla, mag-IFM ka. O, diba? Pwede pa rin kayo mag-text sa 0949-614-0306. Yan. At i-like na rin po ang aming Facebook, Twitter, and Instagram, IFM Dagupan, ang best friend mo, Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. For you to take me to
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Tatawagan mi, maano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang posisaw ni katatda. Yan na yarin sa ngagay stress. Lapod mabutbut ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is stress tabs. Ayaet walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with stress tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress, September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at amsap.ph. Sa work, ngayon, nandito ka. Pero ang goal mo, dapat you have tibay at lakas to achieve your small goals. To reach your ultimate work goal! Para you're never too tired to do your reports. At on time ka parati. Kayang-kaya ang kota. Push lang ng push hanggang achieve mo na ang ultimate work goal mo! Bear Brand Adult Plus Powdered Milk Drink. May adult level tibay and lakas nutrients to help you get from here Bear Brand Adult Plus. Tibay for your work goals. Ikaw, ano ang work goals mo? Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Nako, sa mga best friend natin na ang problema ay ang makapit na plema, naku, may solusyon tayo dyan. Para sa ubong may plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Ito ay may Plem Alice formula na tumutulong tanggalin ang plemang makapit. Para sa plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Marami na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang binagyo. Nang swerteng dala ng pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! At ngayong August 11, pabaha ng mas matitinding pang prizes para sa inyo. Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama ang mga guest artists. Sama-sama nating alamin kung sino ang maswerteng mag-uwi ng brand new Chevrolet Trailblazer. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Hatid ng Green Cross Soap, Tang, Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Bear Brand Powdered Milk Drink,
Petron, Bravo, Scratch It, IFM, at RMN. Luha ka? Grand Draw na, agawan mo pa ako ng trabaho? Promo runs from May 22 to August 11, 2017 per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. Ay, 808 na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Falling apart. There's nothing I can do, a total eclipse of the heart. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Nothing I can say, a total eclipse of the heart.
only falling apart. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. IFM ay aking best friend. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapagtuunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamatay ang tadhana iyong pansinin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin, di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin, kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. IFM ay aking best friend. No amputin singkit chinito. No anda ka balat, aprito. Nahiyari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent
detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Jad Tolabat, best friend, no, tuputan nyo, agga ng papara Iray Generics. Asukayan kunduma, so Raya Generics. Sa Iraya Generics at ginawa na saray kabat iran eksperto at tambal at interon mundo. Watay Pfizer, Sanofi, GSK, at sukatan Merck. Aliwan basta-basta so yung kagawa. Katun kalidad branded, kalidad world class. Tanlapod Raya Generics, abot kaya so kantidad to. Katon Lucky La at Mercury Drug tan anapyo sa Raya Generics. Ya ginawa na sari eksperto. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao ang ating kailangan. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. V-Fresh, kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 8:20 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Sabi ni best friend, magiging pangit naman kung sobra mong mamadaliin. Alam na! Uy mga best friend ha, yan nga po ang statement ni Pauline Luna regarding po sa kanilang titirahan dahil nga sila ay magkakaroon na ng anak. Actually, hinihintay na yung paglabas ng kanilang baby, best friend. So para sa kanya, hindi pa dapat minamadali. Dahil, pero nakakapagtaka lang na siya yung klase ng babae na hindi pa mamadaliin yung bahay, samantalang magkakaanak na. Tama. Actually, nung September 2014 pa, inuunti-unti na nila. Hindi dapat na isang bagsakan na eto yung bahay. Wow. Ganon. Grabe, siguro talagang bongga yung bahay, no? Unti-unti. Actually, merong 1,300 square meters. na natin to! Tara na, magkabahay na tayo. Kasi di ba sa ibang babae, kailangan nila bahay muna. Tama. Bago magpakasal, ganun sila eh. Oo, ganyan ang mga girls. Madaliin natin kasi akong kawawa, lagot ako sa nanay ko. Pero sa bagay, di ba, naka-assure ka naman ng Big Soto yan eh. Ay, pero, speaking of Big Soto, na-star sa isang noontime show. Okay. Eto, best friend, eto rin, isa rin sa mga star ng dating star sa noontime show, si sex bomb dancer Rochelle Pangilinan. Uy, bakit? Uy, tari, best, nagpakasal na siya kahapon. Ay, hindi ako na-invite! Hindi ka ba na-invite? Oo. Ako rin.
Actually, ayan nga, ikinasal nga siya kahapon kay Arthur Sulinap. Ayan, nakakatuwa nga lang best friend dahil star-studded to, lalo na't ang mga kinuha niya unang-una sa lahat, kinuha niya na Principals, best man. Principals doon ay isa sila Ding Dong Dantes. Uy, best man niya yan! Best man niya yan. Tapos ang nag-design pa ng kanyang bridal gown ay si Michael Cinco. Uy, kilalang-kilala siya Michael Cinco, mga best friend. Actually, yung trahe de boda din ni Marian. Oo. Uy, si Michael Cinco rin ang may gawa, no? Taray, no. At syempre, hindi rin magpapahuli ang Tito Vic and Joey. Andyan din sila. Oo. Syempre sila yung mga major sponsors. Tama! Ako magpapagawa ako ng bridal gown ko siguro dun para dun sa mapapangasawa ko na lang kay Michael Sais. Grabe ka! Joke yun. Joke pala yun. Uy, ang relationship nila actually hindi yan naging madali. Hindi rin nila minadali kasi it took 9 years. 9 years? Oo, parts. Na 9 years talaga. Taray parts ha. Inabot pa sila ng 9 years bago sila makapag-desisyon na magpapakasal na sila. Samantalang yung iba 3 months pa lang. Mahal na kita. Tayo na forever, di ba? Ibig sabihin, hindi talaga nila minadali yung #road to forever nila. Nandyan din si si Alan. Nandyan din si Gina Alahar. Uy, andyan din si Hayden ko. At syempre, nandyan din si Gabby Eigenman, best friend. Bongga star-studded ito, mga best friend, ha? Grabe, hindi andyan din sila Alan kay Sunshine Dizon. Oo. Talagang matindi, Matindi talaga Sana tayo rin makapag-invite tayo ng ganyan. Sana. Minsan parang negosyo yan. Huwag ka mag-alala. Minsan parang negosyo yan. Kumuha ka ng sponsor yung mga medyo maano ng konti. Si para... Mayor. Kaya si Mayor alam mo na. Si Governor. Sino pa ba yung mga nakuha? Uy, balita ko ha. Governor. Congressman. Uy, pero eto na nga mga best friend ang ating pag-uusapan ngayong araw po ng Wednesday. Best friend, ano ang mga hindi dapat minamadali? Sabi nga nila, patience is a virtue. Wow. Diba? Pero yung mga ibang mga best friends natin dyan na gusto nila ora-orada. Tama. Yung iba kasi feeling nila nauubusan na sila ng oras. Tama yan. Diba? Lalo na yung mga dalaga pa rin until now, pero medyo nagkakaedad na, natatakot sila. Pero para sa akin, okay lang yun. Talaga? Sabi nila, the more na nagmamadali ka, the more na pwede kang magkamali. Kaya naman, best friend, i-text mo sa amin ang iyong kasagutan, 0949-614-0306. O kaya naman mag-comment sa aming official fanpage at IFM Dagupan at sa aming group naman, Ayas sa Umaga. Dagupan, ayan. Mga best friend, tuloy-tuloy lang po ang pakikinig. Kasama nyo na, best friend Dado Cancionero. At syempre, best friend Ella Lambingera, punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ayas sa Umaga. Magbabalik ang programang Ayas sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Here I am at 6 o'clock in the morning, still thinking about you. It's still hard at 6 o'clock in the morning to see. I'm looking out my window, I'm dreaming about you. Let go at 6 o'clock in the morning. I feel you beside
aking best friend. When lights go down, I see no reason for you to cry. We've been through this before, in every time, in every season. God knows I've tried, so please don't ask for more. Can't you see it in my eyes? This might be our last goodbye. Carry, things that change, my friend. Oh, maybe we'll meet again somewhere again. I read your mind with no intention of being unkind. I wish I could explain. It all takes time, whole lot of patience. If it's a crime, how come I feel no pain? Can't you see it in my eyes? This might be our last goodbye. Carry, oh, things they change, my friend. Oh, carry, maybe we'll meet again. Can't you see it in my eyes? This might be our last goodbye. Oh, carry, oh, things they change. Carry, maybe we'll meet again. Oh, somewhere again. When lights go down, Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong
bula-bula. Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman, it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Sa work, ngayon, nandito ka. Pero ang goal mo, ay dito pa! Dapat you have tibay at lakas to achieve your small goals. To reach your ultimate work goal! Para you're never too tired to do your reports. At on time ka parati. Kayang-kaya ang quota. Push lang ng push hanggang achieve mo na ang ultimate work goal mo! Bear Brand Adult Plus Powdered Milk Drink. May adult level tibay and lakas nutrients to help you get from here to here! Bear Brand Adult Plus. Tibay for your work goals. Ikaw, ano ang work goals mo? Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi?
lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo. Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ay, 8:41 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, ulan bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw't gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin na
the one who could give you love, the kind of a love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you, but baby, that's not me. You need someone willing to give their heart and soul to you. Promise you forever, baby, that's something I can do. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a lie. I know I'd only hurt you, I know I'd only make you cry. I'm not the one you needed. I love you. Someday you can find some way to understand. I'm only doing this for you. I don't really wanna go, but deep in my heart I know this is the kindest thing to do. You'll find someone who'll be the one that I could never be. Who'll give you something better than the love you find with me. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a crime. I know I'd only hurt you, I know I'd only make you cry. I'm not the one you needed. I love you. Leaving someone when you love someone is the hardest thing to do. When you love someone as much as I love you, oh, I don't wanna leave you, baby. It tears me up inside, but I'll never be the one you needed. I love you. Baby, it's not gonna work out. I love you. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, the more you hate, the more you love. Baka nga para kayo sa isa't isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isang panawagan mula po sa B-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. B-Fresh. Sigaw ng bayan. B-Fresh. Malamig sa bibig. B-Fresh. Presko sa hininga.
kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ang saganahan. Respeto't paggalang sa tao ang ating kailangan. Be fresh, sigaw ng bayan. Be fresh, malamig sa bibig. Be fresh, ko sa hininga. Be fresh, kapayapaan. Be fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as $250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 8:51 na. That time check was brought to you by Bear Brand. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Uy, best friend apart sa ating pinag-uusapan. Ano nga ba ang mga hindi minamadali? Oo, kasi nga, di ba, itong si Pauline Luna, sabi niya, hindi pa raw dapat minamadali ang kanilang pagkakaroon ng bahay. True, lale. Tapos ito naman si Rochelle, hindi niya rin minadali ang kanyang pagpapakasal. Inabot pa ng 9 years. Oh, diba? Kalain mo yan, mga bes. Uy, naku maliban sa kasal ni Rochelle, isa rin sa mga pinag-uusapan ngayon is yung kasal ni Maha Salvador sa isang palabas. Akalain mo ba naman yung Team Black? Diba? Ikaw ba kung sakali, ano ang gusto mong kakaibang tema ng kasal mo? Grabe, tinatanong pa ba yan? Ano nga? Siyempre gusto ko ako naka-violet. Wow, violet. Tapos gusto ko... Mukha kang ano, no? Mukha ka siguro nung, alam mo yung rosas ng ano, yung pumuputok. Anong tawag doon? Yung pag nilawayan mo, puputok. Pag nilagay mo sa tubig, puputok. Kapag halata si Dado, nilalawayan. Nakalimutan ko na kung anong tawag doon. Pero ayun, ano bang tawag doon? Paputok! Hindi, nakalimutan ko. Alamin natin mamaya. Mamaya update namin kay mga best friend kung ano nga ba pangalan ng halaman na yon kapag nilagay sa tubig, pag nilawayan, putok! Ay naka, pero yan na nga best friend, pinag-uusapan natin ang putok na usapin. Umagang-umaga, putok na putok! Pinaputok na mga bagay ito. Yung mga hindi dapat minamadali. Ewan ko. Abamali ko kung anong hindi dapat minamadali. Eto ha, basa tayo ng mga komento nyo sa ating text line at 0949-614-0306. Samahan na rin yan. Siyempre, ng inyong mga pagbati at palambing na rin mga best friend. And also, pwede ka rin mag-comment sa aming Facebook, Dado Cancionero. Alalambing yan! At sa aming official group, Ay sa Umaga Dagupan. Eto na, simulan na natin to. Galing kay Roselyn Catayna Prado. Ano sabi ang niya hindi dyan? dapat pinamadali yung feelings. Dapat daw, getting to know each other na muna. Wow, getting to know each other na. Sus! Weh, getting to know. Meron akong kakilala, sabi niya getting to know daw. Okay, yeah. Pero iba yung galawan. Getting to know, tapos may pa-I-love you na. Pa-I-love you na. Meron ng pabebe, di ba? Grabe yung mga yan, Diba? Ito naman, sabi niya, hashtag Ay sa Umaga, mga best. Uy, pabati daw si ate mo sa nasa tindahan niya at yung kubo niya na nakikinig ng IFM. Diba? Pabati sa kubo, hello sa kubo. Peace at si ate Jenny Lynn din po. Ayan. Thank you so much. Ito, sabi niya rito, ang hindi po minamadali ay ang pagbabanyo. Mahirap po kaya. Ano? Ay.
ba naman yan, Bes? Bakit tong mga tong usapin na Hindi to? naman kasi dapat minamadali talaga yung pagbabanyo. Uy, magkakasakit ka niyan pag minadali mo yan. Pag pinilit mo, best friend. Masakit. Masakit. Mamaya, bibili ka na lang gamot niya. Tama, Uy, diba? ito naman, sabi ng best friend natin na si Yasume Alberto Regacho. Pag-ibig at pagkilay para sa mga nagkikilay, dapat daw hindi daw yun minamadali. Pagkikilay. Uy, hindi naman talaga dapat. Mamaya yung drawing ng kilay mo hanggang doon na. Diba nasa noo mo na? Diba nagkadikit yung kilay, ganun? Kilay is life nga, kaya dapat hindi yan minamadali. Parang life. Huwag Parang madaliin. sa inyo kilay is life, sa amin kaya, ano kayong life namin? Ano? Gel. You are our life. Taray. Ito naman, sabi niya rito, sabi ni YCAL. Grabe yung pangalan niya, na. Pangalanan ko nga rin yung mga magiging anak ko na YCAL. Pagligo at pagkain, pagligo baka di mabanlawan ng maayos ang mga singit-singit na parte ng katawan. Kilikili, may tendency na mamaho. Pa rin sa buong maghapon. Oo, tama. Pagkain, di mabubusog ng maayos, nakakawala ng ganda. Ay gana, pag di nabusog, baka magka-appendix ka pa. Tama yan. Agka magagana, lumamangan ka. Agka magagana, lumanaamos ka. Tama. O hindi, tsaka pero sa pagligo kasi, minsan yung iba, sobrang tagal nila kahit na hindi naman na dapat ganun katagal. May kilala akong ganyan. Sino? Lalaki. Sino kaya yun? Akala nyo kami mga babae matagal sa banyo. Mga lalaki ang tagal-tagal. Hindi naman. Kami kasi syempre natural, mas marami kaming nililinisan sa katawan. So wala kami nililinisan. Kami na maglilinis. Eto naman, sabi ng best friend natin dito, #IFM ang best friend mo ay sa umaga, best friend Ella at best friend Dado Cancionero. Ang hindi dapat pinapadali ay ang pagdadayet. Pagdadayet? Oo. Kasi pag minadali mo yan, yung iba hindi kumakain. At syempre, yung mga iba naman na minamadali, gym ng gym pero hindi nila alam na susobrahan na. Uy, pwede kang dyan pwede kang matigok dyan. Overpatig ka na. Seryoso, di ba parts? Ganun yun eh. Oo, parts. Tapos yung yung hindi pagkain ng tama. Di ba ganun yung mga parts? Parang mabaho yun. Hindi, pero ito nga. Di ba? Parts, di ba pagka kasi hindi ka kumakain ng maayos, andyan na, hindi gagana ng maayos ang utak mo. Sasabihin nila, hindi ako kakain ng 1 linggo, masyado mo namang minadali yung diet diba? mo. Diet. Hindi diet yung minadali niya, yung pagkatigok niya. Maya, mahiga ka na, ospital na agad, di ba? Maswerte ka pag ospital, di ba? Kaysa puneraryo yung bagsak mo niyan. Siya mga best friend, ang ilan sa inyong mga kasagutan, hindi namin yan mga madaliin. Basta sagot ka lang. Tama, dahil kasama niyo na best friend Dado Cancionero at best friend Ella Lombingera sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pindig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko. Ligaya't pag-ibig ko'y ikaw.
galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing.